Siguro kayang ipagmalaki ng UP na yung paghubog, ano yung direksyon ng panulat, ano yung mag-i-evolve, ano yung nourishment na ibibigay sa panulat. Tingin ko kayang i-claim ng UP yun. Siguro pwedeng masabi na wala tayong mga major writers ngayon, English, Filipino, kahit yung mga nasa region, na hindi nagdaan sa workshop. Sa isang banda, ang maganda rin doon, yung nabubuong mga diskurso. Gusto ko itong tingnan bilang isang investigasyon rin, no? Pag-aaral sa nature ng evil. No? Lalo na ngayon, no? Sa 21st century, nagbabago yung mga values natin. No? Dito yung kadiliman, parang binary pa rin no? Black and white lang. So ako gusto ko pang i-advance ng susugan. No? Complicate mo yung nature ng evil. Ano ang papel ng isang manunulat sa ganitong klaseng panahon at sa lahat ng panahon? Ano ang manunulat sa panahon ng martial law? Kailangan back-youth. Ano ang manunulat sa panahon na threaten na naman yung democracy? Yun nga, speculative siya na parang may coming of age sa first book. Tapos very grounded siya sa Philippine culture and mythology. So I think maganda yun para sa younger readers as well na may reintroduce sila. Siguro kaya mayroong writer, naniniwala ako na yung hindi trabaho ng writer yung to conform. Merong enough PR, merong enough spokesperson, maraming bayaran para mag-conform. Pero yung magsabi ng truth, lagit-laging papel ng writer. Thank you po sa lahat ng yung interest, ng mga comments, mga questions. Sa totoo lang, natuwa kasi talaga ako. I've never been to a workshop like this before, and I have never felt that writing is this fun. Developing a novel is this fun. Sobra. Kasi nagsusulit lang naman ako mag-isa eh. Siguro kasi isang trabaho naman ng manunulat, yung to imagine. Yung when you imagine, lagi ang hinahanap mo yung better Better than what we have. Kailangan merong mag-imagine. At ang laman ng writing ay national imagination. I-record ko para mapanood ninyo. Teka muna, si Ma'am Ma'am, kagagawan niyo to Ang dami niyong apo. Si Ma'am ang aming ever since nung mga bata pa kami. Ma'am, ilang beses mo nga akong gustong batukan. Sa kulit. Anyway, ang unang workshop ko sa Cebu, ando doon kay Ma'am yun, unang pagtatangka. Hindi pa kami mga writer noon. Wala pang martial law noon. Yung unang kwento ko, galit na galit si Ninochka Roska, pinagtatawanan niya. Tawa rin ako ng tawa kasi naniniwala siya sa akin na yung, hindi ko alam. It would be 2 more years, i-declare yung martial law, tsaka pa lang ako magiging writer. Again, babalik ako sa inyo, ma'am, na gano'n. O, pwede na yun. Nire-record tayo. I have to say something Nag-perform bigla si Amang, no? Bigla, walang practice. Likhaan and the UP Institute of Creative Writing, Likhaan UP Institute of Creative Writing presents this Certificate of Completion to sa ating mga fellows for participating in and successfully finishing the 3rd Manila Penguin Bonifacio Writing Workshop. From down south, Eric John Vidiena. Ang writer naman, hindi naman yung buo pag walang reader. Kailangan mo rin turuan yung ibang writer, no? Isa sa bahagi ng mandate ng creative writing, yung maging forefront ng development, yung enrichment ng writing in the Philippines. Kaya yung
bahagi nun mentoring. Ito, maraming sinabi talaga to, no? Si Danilo Eliamil Jr. Unofficial yon. Bukod sa official na ginagawa namin, sandamakmak. Kaya na-accuse kami minsan sindikato. Well, in a way, true. Pero kung hindi ka naman binabayaran, hindi ka naman kumikita dun. Abala nga sa oras yun eh. Na, ganun talaga. Na, kasi, mandate mo yun. Mag-propagate ka, mag-nourish ka. So, yun yung, in a way, yun yung state ng contemporary Philippine literature. At I'm glad to report, nasa forefront ang creative writing. Karamihan nobela ang sinusulat. Young adult ang sinusulat. Nobela ho ito, ma'am eh. Madaming novel mga nagsusulat ng nobela. Sa English, ma'am, ganun din. How do you explain? Ang binibili sa bookstore, nobela, young adult, creative non-fiction. Yung poetry, hindi ma'am kumikita eh. Yung play, wala namang nagpa-publish. So, ang maraming nagsusulat ay young adult, nobela. Yung mark nyo talaga, yung pag-introduce nyo ng mga Lagay ko yun ang umauna eh. Mukhang dulang yun ang- pambata. Oo, yung dulang. Dahil wala namang gumagawa nun nung wala kayo eh. Oo nga, no? Alam mo ba nangyari sa akin yung national artist? Oo, ma'am. Binlock No. nomination. Ang contribution nyo, sabihin ko na, hindi, yung playwriting, madaming playwright. Yung dulang pambata, na mag-i-evolve na kwentong pambata, sa'yo yun eh. Hindi yata importante. Hindi. Hanggang ngayon hindi ko maintindihan yun. Bakit? Oo nga, ma'am. Nagsusulat pa kayo, ma'am, ngayon? May bago kayong project? Ang ginagawa ko ngayon, putting together my Plays? plays. No? Kasi lumalabas na 3 volumes eh. Ngayon, makatapos daw po ng short story. Kaya parang hindi muna ako sumusulat. Ang palagay ko lamang, kung di ko gagawin, walang gagawa kaya natatagal ako hinahanap ko eh. May mga nawawalang mga plays. Ang ganun? Oh. Baka nalagay lang sa ilalim ng mga files nyo. Hindi, may mga nasunod doon sa... Ay, sa FC. We're entering the faculty center, the burnt-out building. This is the Galleria, and this goes into the English department. Some rooms have been spared, but most are just absolutely gone. This is the corridor leading to the Institute of Creative Writing. That's upstairs, and that's all gone. Sinasabi nila, wala ako ng panahon na ang daming nangyayari sa Pilipinas from 1960 to 70.
1963, umalis ako. End of 70 na ako bumalik. Pero, ang pamilya namin ni Manuel, nagpapadala sa amin ng dyaryo, mga magazines. Alam ko lahat ng mga nangyayari. I was reading about it. And I was being very moved by, kahit wala ka dun sa lugar yung nababasa mo lang na unawaan mo na yung mga nangyayari. My husband joined UNICEF in 1975, and when I decided that I would go with him, bringing the children, I realized I had to give up my career. So at the time, my career as a professional writer was just starting, and I had to give it up. We were activists, in fact. So when martial law was declared, we both lost our jobs, and that's how we ended up living abroad. Yeah. And so we were not here for the worst of the Marcos regime. We were spared that. But we also were not here for people power, which was something we really, really minded missing. It was like my husband's reaction was, okay, this is our punishment for having left the country, for having abandoned the country. And I think it is eventually what led him to give up his job with UNICEF and come home. Yung lipunang ginalawan ko bilang isang political prisoner ay lipunan ng mga taong kilala ko ang mga paniniwala sa buhay at alam ko ang kanilang naging karanasan sa kanilang pagkilos bilang mga aktivista, bilang mga gerilya, no? So, pero tapos na yon, na kung nung ako'y lumabas, iba naman ang buhay na dinatnan ko sa labas, no? Dahil noong panahon na yon, sa mga department store window, usong-uso yung mga modelo, buhay na tao na gumaganap sa papel ng mga mannequin, no? So nandun sila naka-display sila, alam mo buhay ang mga tao na ito, pero hindi sila nakipag-usap, hindi sila gumagalaw. Kanyon, laki ng epekto nun sa akin. Naiyak ako. Ano itong mga tao na ito na tunay na tao pero nagpapanggap na hindi tao? Parang ganun ang sitwasyon sa panahon ng martial law, stream ko, na kailangan ng mga taong magpanggap na iba sila sa tunay na pagkatao nila. Our children needed a country because they were so dismayed at the thought of coming home. So we thought, oh my goodness, we succeeded in doing what we never wanted to do, which is produce children who have no country. You know, my researching into women and the circumstances of a woman writer's life came when I returned from living overseas for 15 years, and then I just went back to my job in UP. When I came home and I said, all right, I'm going to produce plays for children. Walang plays. Wala ni isa. When I chose, first of all, stories where the victorious character is the small one in comparison with the big. The empowerment. Oo, in other words, sabi ko, ang audience ko, mga batang maliliit eh. Gusto kong ipaalam sa kanila na pwede silang magtagumpay kung gagamitin nila ang kanilang utak. Hindi lamang
lakas ng katawan. Basically, I think we're a bunch of writers who were invited to join the center on the basis of our work, because you have to meet certain credentials. It's by invitation to become a member of the center. We were like a barkada of friends who like to write. But then, some of us became administrators. And so we ran the programs. Many of our existing programs began under Jimmy's term. So we just continued them. Yeah. Okay. I just learned from Francis. Look at that. I just learned today from Francis. Grade 1 to 10. Yung K-12, grade 1 to 10, no literature class. That means na yung teacher seminar on teaching literature will not really apply. Grade 4 to It will apply only to a small 10. group of teachers, K to 12. Pero Jimmy, you still have thousands of teachers na pwede ka mag-cater for grades 11 and 12. Which means hindi rin yun naman talaga tina-target natin. The writing here in this country is very much centered in academia. Yes. Many of the writers are connected with universities, which is what has made possible a center like this. That's funded by the university. And we're not expected to become income generating or anything like that. We're subsidized by the universities. Kaya ginagaya na itong ICW sa mga ibang pamantasan din. Nung araw, maliit na kwarto lang ito, Faculty Center 1003, FC 1003. At naging tambayan yun ng mga matatandang manunulat. Nagpupuslit kami ng serbesa doon para konting happy-happy. It was a small, tight and happy place. Yeah. A kind of a haven or refuge for writers on campus. Okay, next is kumustahan Neil? Okay, plan A, Iloilo, we can't do it because we don't have enough money for transport. Parang ang format mo rito, parang literary conference. No, it's conversations. So we listen to the state of CW from the reporters and then maybe breakout sessions to discuss genres and issues coming out of the reports. Conference nga. Conversation. What else do we do? I was just interested, like, for example, to ask Marley, anong ginagawa mo ngayon and how has your work progressed over the years? And May ganun like element that, because they're all writers themselves. They will talk about their writing as well. But it's also, we've chosen them because they know they have a pulse on the CW situation in their own areas. Noong panahon ko, I think ang mga ilang pagbabago na initiate namin ay yung kumustahan na workshop, which is our workshop for mid-career or advanced writers na. And of course, we went online with ito panahon pa ni Vim yan, yung panitikan.com. Gusto ko yung ginawa nila sa Amelia La Peña Bonifacio. Yung may talk, hindi naman necessarily talk na, pero may mga sound bites na nilalagay nyo sa YouTube. Kung walang paper itong kumustahan, sana may ganon. Yung pwede nating i-upload sa YouTube, yung YouTubeable. No, yung parang TED Talks ba? Nakita ko nga yung mga ginagawa ngayon sa mga literary festival. Nagawa na noon eh. Kaya lang ang malungkot yung file namin ng video nasunog dun sa faculty center. Ang maganda sa ICW, sa Pilipinas at siguro bilang isang sentro din sa Asia, ay patuloy ito nag-i-innovate. Katulad ngayon, kami lang yung may portal sa website na kung saan lahat ng activities namin ay available for the public, mula sa basic hanggang advanced creative writing workshops namin sa forum, nandun, yung aktang buhay na life stories ng mga senior writers sa bansa.
nandun sila lahat. Para nga, hindi na kailangan pumunta sa UP kung kailangan managis. So I suggest we edit kasi yung nakita ko online na Peña na ano, ang haba ng Wala tayong budget kasi nga, walang post-production. walang post-production. Oo, baka Unless may- magpasok tayo, which is too late at this time kasi nagawa na yung budget. And there's so much diversity inside the ICW. I don't know if you realize it. Some of us are writers for children. Some of us, I do LGBTQ work. Some of us are like more leftist oriented in terms of politics. May feminists kami. So it's actually, it's a microcosm of like the different advocacies you can ever find, you know, in the university and in the country. Mahalagang bagay para sa akin bilang isang manunulat at babae na nasa loob ako ng ICW kasi whether we admit it or not, ang literary community ay heavily populated by males at yung presensya ng mga babae sa loob ng enclaves na ito ay mahalaga. Ako naman ay nagsimula tulad nila Joey at yung Buna at si Viv na fellow kami sa UP National Writers Workshop. So ngayon ako ang kasalukuyang director at katulad ni Viv, hindi namin na-imagine na sa musical chair ay ako nang sumunod na magiging director sa ICW. Next is Madrigal Gonzalez. Joey? September 3 magmi-meeting kami tatlo. Si Alan Boca. Katulad din nagsimula rin ako bilang deputy director. So parang nakita ko yung cycle din. Dati kami inaalagaan noon tapos dumating sa edad na kami naman yung mag-aalaga doon sa ibang nagsimulang writers. And of course, ang pinakamalaking activity ng CWC noon at ang ICW pa rin ngayon ay yung taunang Writers Workshop which has been around since 1965. What do you think? Gusto niyo pa ba magsalita as directors? Or? Put the question, dapat ang sagot ay no. So fellows na lang, yung mga... Pati performers. Pati performers na lang. Can we have an accompanying live singer? Pwede. Live singer. Ako, wala na namang budget yan. Si Charleston na yan. You'll Never Walk Alone, the Filipino Stalin-Awit version. It's a rite of passage for almost all sorts of writers na dumadaan sa UP Writers Workshop. In fact, many of the people we know because of the workshop. Ilan ba yung numbers natin? Ilang fellows tayo? Since yung 57th UP Writers Workshop plus yung Amelia La Peña na nadagdag. 1,069 ang ina-account nating fellows. How far back do you go? No, 40 years. Jimmy, 1978 lang ang peg natin. We are writers, no? In the Institute of Creative Writing. We're also teachers. That means we teach literature, not just creative writing. No, I emphasize that because literature is a people's memory. Di ba? And I always say to my students, a country is only as strong as her people's memory. Or that's part of our service, no, as teachers and as writers. Di ba? The subject of literature is always a human experience. That's why literature is part of the humanities. That's how the readers are humanized. Duterte should read more literature. Yeah, it might humanize him. Fat chance. Celebrate! Happy birthday! Lahat, wala ka mga mag-picture. In a way, ang tingin ng mga tagalabas, parang magkakaibigan niya mga yan. Kaya sila magkakadikit palagi. Pero hindi pagkakaibigan lamang ang umiwikis sa ICW, kundi yung paniniwala na ang paglikha ay may kaukulang tungkulin na ibahagi yung kanyang nalalaman sa manunulat sa labas ng ICW.
Kasi kami nagpi-phase out na eh. Totoo namang madami yung board of advisors, no? May silbi pa naman. Ang hindi nakikita yung the likes of Vladimir Gonzalez. Sa Ingles sila Ana Sanchez. So you have a psych major who became a psychiatrist. All right? What do you think about that in this story? I bring it up because in the story by Raymond Carver, what we talk about when we talk about love, Mel, the protagonist, is a cardiologist and the subject matter is love. Okay? And literally, the story is aware of that. Like, he's a cardiologist and therefore, he knows about love. Kasi nga heart. Parang gano'n. Yeah, recently, I was in a fiction panel dun sa Readers and Writers Festival, moderated by Sir Neil Garcia. And then, one of his questions for us was what we think about literary cliques, yung ganyan, no? Tapos siya go on about how, parang I kind of always, my circle din, parang we were aware of a literary mafia, no? So parang I was using that word. And then maya-maya parang Neil says, oh, pero you're part of it now kasi nga ICW. Tapos parang literally I had forgotten na, okay, I'm an associate nga pala. O nga. Tapos parang napaisip lang ako na. This is really what usually makes our stories really come alive. The expertise in them. Okay, so if you're choosing a specific profession for these people and it's mentioned not a few times, then it has to have specific functions in the story. The thing lang about teaching for me is that I am not like some of the writer teachers who actually like to write more. Meaning parang I'm a writer first, teacher second. Which means though that the energy I use for teaching is actually the same energy I use for writing, which means inevitably nagagawan sila. First and foremost, both his parents were psychiatrists. And then the wife is also a psychiatrist. Sorry impression ko. Tayo palang psychiatrist sa Pilipinas, no? Ba't hirap na hirap ako makahanap ng akin? Yung ganun, no? Dami pala nila. Actually, I'm glad na ngayon din ako kinuha. So I actually am interested in the kind of work that's being done these past couple of years. Kasi nga yung meron ng EIDR, yung extension, basically outreach na work eh. And also the way that the senior fellows also grapple with them. Kasi nga medyo bago nga yung idea ng parang talagang going, it's part of the mandate, pero it's always been the workshop period. Parang yun na yung going out. But now we have all of these seminars na for free. That's interesting watching Sir Jimmy grapple with, pero yung parang hindi niya, they're so bad, yung mga gano'n na. But so it's great to see how the institution itself is actually struggling to push forward in its mandate. This story was in fact a commentary on the neoliberal effect on depression, which is that the industry, kasi nasa work siya, no? So the dystopic / Hunger Games / basta sci-fi setting, for me, I thought was part of the commentary on the factors of what causes this sort of inclination in individuals, no? The idea of being replaceable, okay? Of bosses who don't really care about you, yung ganung idea. I don't actually need more work na unless it pays off my kids' therapies, di ba? Pero this is not that kind of work eh. I don't even need the prestige. I don't even join awards anymore. No? Ang goal ko na lang talaga ay makapaglabas ng mga libro, which means I have to be able to write. All right, thank you very much, guys. See you. Sasoli ko itong exercises next week, ha? Okay. All right, kompleto na tayo. I just need to grade them. I write because I need to. I have always needed writing in order to understand. That's the only reason actually why I'm able to write while mothering and working.
Kasi nga, I need to understand what's going on. I need to understand my daughter who has a language impairment, and I need to understand why it's so hard for her, and not just because she has an impairment, but because the world around her works in a certain way. And I need the world to kind of understand her too. Naisip ko kasing gumawa ng isang klase ng project na yung paraan ng pagpuna din dun sa, kunwari, pagpapakain ng isang middle class sa sistema, saka pagpapaloob dun sa mapanupil na patronage politics na ito ay yung imagery din nung kabaklaan sa kamachohan. So parang yung mapanupil, saka yung masama, saka yung corrupt ay si macho pa-straight na image. At somehow yung kinoconceal na homosexual desire, ito yung element ng repressed at gustong makalaya. Yung pinagmulan ko rin naman kasi ng playwriting, yung idea na definitely magkapasok ka ng advocacies mo na kahit anong mangyari sa anong form na piliin mo, meron ka nang natukoy na advocacies na mahalaga sa'yo. May ilang items na parang non-negotiable for me. So, yung pag-address ng current issues, tapos yung paggamit ng idea ng desire sa memory. Sa Zambales City sa Mindanao, nagmarcha ang libo-libong magsasakang biktima ng El Nino. 16 million votes for the new president, a historic moment in Philippine elections. Yung ideya, nagsimula siya doon sa yung barilan sa Kidapawan. So, noong 2016 din yata, 2016. So yung nag-arali mga magsasaka, tapos nagkataon na may, sa circles namin mga manunulat, may mga kaibigan kami, o mga kaibigan dati na tatrabaho sa communications office. Tapos dahil sa nagtatrabaho sila sa Office of the President, kailangan lang ipagtanggol yung government side. Yung extrang siguro pang spark doon sa idea, halos lahat ng kakilala kong nagtatrabaho doon, macho. Yung very straight, masculine na mga lalaki. So naisip ko lang, paglaruan ko kaya ito na paglaruan, ibig sabihin, baklain ko kaya itong mga ito. Mas maliit ka pala sa personal. Oh? Mas matangkad ka sa TV, kako. Yossi. Para mag-visit. Kasi ngayon umabot na yung marami sa amin sa punto na may konting nadagdagan na yung social cultural capital at parang may gano'n ng naiba na yung mindset. Parang sabi nga ng isang kaibigan din na online niya in-express na nakakalungkot na nagsimula kami lahat na yun nga, yung mga gusto namin magsulat, gusto namin maging kilala para sa mga advokasya, nagsisilbi para sa mga tao. Pero paglipas na ilang taon, may iba na nalis na yung pananaw, mas pansarili na nga. Yung pagsulat laga ay parang series na mga resistance sa loob ng isang masalimuot na patronage system. Laging may element ng may nagpopondo at may gumagabay sa'yo sa punto na minsan nakokontrol ka, nare-restrict ka. At yung maximum na magawa mo ay tukuyin kung ano yung mga system na medyo sumisikil sa nagbibigay din sa'yo ng kaya mag-express at hopefully mag-address ng mga issues na kayang lumampas doon. Kasama din doon siyempre yung pag-iisip na bagay ba ako sa institusyon na ito, kailangan ko ba siyang iwanan. So minsan yung sagot, oo, minsan hindi. Sa ngayon nananatili pa ako dito, so baka mas nagwawagi pa yung, baka may magawa pa habang nakapaloob ka. Umabot po ng Friday. Are you here po on Friday? On Friday, I'll send somebody here. Okay. It will be with Arlene. Siyempre gusto ko maging sincere doon lalo doon sa current slogan nitong institute na Literature for Social Development. Kasi nga, yung pinakamalinaw naman sa ngayon ay
laging kulang si pagsusulat. Parang ganun siya. So, pwede ka magsulat ng pinakamapagpalayang pyesa, pero hindi siya sasapat para mag-address ng kung anong mang kabulukan sa lipunan. Dapat ipinapares mo siya sa iba. Pwedeng pagtuturo, pero kulang pa nga yun. So, dapat bukod sa pagtuturo, pagsusulat, may iba pa. So, kombinasyon siya ng maraming pagkilos. At yun nga, yung sabi ko dati, dito sa ICW, mabuti na at least yung ilang kasapi ng pamunuan, umiisip na mga proyekto na medyo papalabas na. So yung paano ka magbibigay ng training na libre, paano ka magbibigay ng mga espasyo sa publikasyon na bukod sa libre, babayaran pa sila para magkaroon ng kapital. Kasi ina-address yung issue na maliit yung pagtingin sa manunulat. Ikaw ang buhok ng aking saka. Ikaw ang petsa ng aking kailan. Ikaw ang bilang ng aking ilan. Sa bawat paano, ikaw ang paraan. Yung usapang kanto kasi title yung isang column ko eh. Nag-column kasi ako sa iba't ibang mga dyaryo. Pero lahat ng columns na yun, in verse. Bago ako nasali sa UP Writers Workshop, operahan ako sa spine. Karoon ako ng major operation. So yung sa recuperation period ko, nung ko tinuruan ng sarili ko na magsulat. Hindi ko naman kasi alam kung ano nga ba yung nasulat ko, tula nga ba talaga itong sinulat ko. So minsan may nakita akong announcement na mayroong isang script writing workshop pa nga yata yun eh. Kaya sabi sa akin, sina Roger Sicat, sina Edgardo M. Reyes. Wow, sabi ko, ito yung mga binabasa ko, ito yung mga hinanga kong mga writers. Yun, doon na ako napalulong na ako sa pagsusulat. 76, may UP Writers Workshop. Sabi ni Roger, sige, mag-apply ka sa Writers Workshop. Nag-apply ako, wala akong mga recommendation, wala naman akong out of school naman ako. Kasi nga, martial law, ano pa rin kasi na, di ba? Kasagsagan pa rin ng martial law. Di ba at that time, may clampdown pa rin sa media, di ba? Mahirap maglabas ng tula, lalo pa kung progressive yung tula mo. Wala ka namang mga paglalathalaan. At the same time, yung mga sa music scene naman, wala ka namang marinig ng mga kanta tungkol sa nangyayari sa paligid. No? Kung ilan lang yung radio stations na nagpapatutod ng mga kanta, wala kang maririnig na, na tumatalakay man lang sa mga salvaging, mga ganyan. Dahil sa kawalan din ng venue para sa outlet para sa mga piyesang sinusulat ko, halimbawa. Sabi ko bakit hindi kanta na lang ang gawin ko? No? Pag nakasulat ka kasi ng kanta, the next minute, share mo na no? Hindi kailangang marunong magbasa ng target na audience mo. Hindi nila kailangan bumili ng magazine o libro para makita yung trabaho mo. So, nangas ako. Yun ang nung mag-shift ako from poetry to songwriting, yun ang sinulat ko. Hayaang mangusap ang aking gitara. Pwede bang mag-request na kantay niyo? Wala tayong gitara. Kahit wala akong gitara. Para lang. Hayaang mangusap ang aking gitara, saksi sa ating mga pagdurusa. Hayaang mangusap ang aking gitara, duguan ang tinig ng ating pag-asa. Ang aking gitara ay langay-langayan, malayang katulad ng hanging amihan. Subalit sa mundo'y maraming salarin, ibo'y parang ng tao nilang binabaril. Balahibong lagas ay pulutin,
Ang dugo ay iyong pahiring, pawiin ang kirot sa kanyang awitin. Ang ibon ay muling paliparin. Ang aking gitara'y isang manlalakbay na hinating gabi sa gitna ng parang. Dinggin mo ang awit ng ibong sugatan, kupkupin sa pugad ng iyong pagmamahal. Hayaang mangusap ang aking gitara, saksi sa ating mga pagdurusa. Hayaang mangusap ang aking gitara, duguan ang tinig ng ating pag-asa. Aking gitara ay lamay-lamayan, malayang katulad ng hanging amihan. Subalit sa mundo'y maraming salarin, ibo'y parang tao lang binabaril. Dinggin mo ang awit ng ibong sugatan, kupkupin sa pugad ng pagmamahal. Lumusong na ang araw sa dagat ng dilim. May asin ng luha, ang simoy ng hangin, ang ilaw sa poste, sinag ay kulimlim. Sisiw na naglisaw, akay ng inahin. Mga ibong gala, nasa pugad na rin. Ngunit nahan ka, saan ka iimbing? Hindi mo ba alam na may naninimdim at nangungulila pagsapit ng dilim? Pagsapit ng dilim at ika'y wala, hinahayum ako. Ang lambat ng tala, aking hinuli. Ang mga gunita na palutang-lutang sa laot ng luha. Heto na naman, heto na ang gabi, at ika'y wala ka sa tabi. Hindi mo ba alam na may naninimdim at nangungulila pagsapit ng dilim?
pagsapit ng dilim.